Hey guys, if you're new here, I'm Isabella and I'm with my sister, Nayam! Welcome to my channel! So for today's video, gagawa tayo ng colored water Slime! So kailangan natin is water, clear glue, ano na to? Activator, and yung coloring. Ginagawa mo. So ngayon, gagamit lang tayo ng half cup ng glue and 1.5 cup ng water. So lalagay mo lang tayo ng water. So ito yung 1. Enough. Tapos kalahati lang. Yan. 1.5 cup. Tapos lagay na dito. And nilagay ko na yung glue dito para, yung clear glue dito, tapos lalagay na natin dito. I help you, Ben. I help you, Bim. Tapos, simutin lang natin. Magka-broccoli. Mukhang broccoli. Ano yung mukhang broccoli? Tapos, Mix na. Baya ako na. Kaya ako yung mix. Tapos, agitate. Yan, ako na, sige na. Mix. Tapos, lalagyan na tayo ng purple coloring. Tapos, kahit anong color naman ang gusto niyo. Purple. Very enough for purple. Enough of purple. Wow. Mukhang nila ko. Mukhang unicorn. So, maglalagay Mukhang ko. grape. Ako na. Sige, careful ah. Ah, yeah. Mukhang na grapes. Mukhang grape. Okay, so that's enough. Enough, mommy. Tapos, maglalagay na tayo ng activator! So, ang maganda dito sa water slime ay, ano lang siya, mabilis lang siyang gawin. Agitate. Agitate. Mommy, ka mix. Sige na ka na. Ayan, tapos mabilis lang din siya mag-form. Kami yan may enough for water. Ayan na, liyang. There. Kung nakita niyo yung isang vlog, yung water slime ko, pero yung walang color, ang bilis lang niya. Slime ready again? It's slime ready daw. Ayan. Got the slime. Ha? I got the slime. I got the slime. I don't understand. Ako na. Wow, I got the slime. Vlogger na si Mia. Sabi mo, hey guys. I got the slime now. Tapos, Spider-Man. Look great. Okay, so now let's get started. Yum. Yum. Look, the slime already. Good slime. Konti pa. Mommy, got slime. Got slime. Yan na siya. Tapos, i-mix mo lang siya. Wow, got slime. Ha? Got slime, yeah. Got slime. See, guys, tignan niyo. Ano na lang siya. Konting mix na lang. Tapos, finish na siya. Thank you. Ayan, Wow. Ayan na. I got slime. You just have to mix. So, now, i-transfer ko na siya dito para mas kita niya. And ito siya dito sa container. Sobrang ganda niya. And ano siya, transparent. So, nalagay natin siya dito sa bowl. Para mas kita. And guys, tignan niyo. Perfect yan. And ayan na siya. Sobrang dali lang niya and sobrang ganda pa niya. And guys, pwede din niyo pala siya lagyan ng kung ano-ano. Pwede niyo maglagyan ng glitters kung gusto niyo. And ginagawa mo. And ito guys, look. Diba ang ganda?
And tas sa ilalim na gagawin. Buko tayo. Buko po. Buko iya. Slime. Lia. Mukha siyang candy dito. Candy kasi smell very good. Very good. Very good. What do you smell like that? Purple waterfall. Purple waterfall. Tanggalin natin sa bowl. Let's slime it over it. We got slime. Oh, we bought it. Yay, got slime. Maybe a bit Yeah. Yeah. Puno na naman. Yeah. Wow. Okay, I'm stuck. Ay, ano slime? Yeah. So guys, that's the end of the video. And I hope guys na nagustuhan niyo yung colored water